Hi guys, magandang araw at meron naman tayong tanggap na isang Samsung A20s. So wala siyang backlight IC guys. So dito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung gagawin natin. So dito sa Samsung A20s guys, may sikreto dito guys na para mapagana mo yung backlight nito. So nagcha-charge siya pero hindi naglalabas ng ilaw. So ang ginagawa ko dito guys, pinapalitan ko muna ng power IC. So ito yung wiring niya guys. So i-test nyo muna to lahat kung gumagana yung wiring. So may color coding to guys na sinusundan. Kung kompleto lahat guys na gumagana ring wiring, yung mga layout niya lahat. So automatic papalitan nyo muna yung power IC bago kayo mag-disable ng itong diode na to. So itong diode na to maliit, so dinidisable yan guys. So pero papalitan nyo muna ng power IC bago kayo mag-disable para hindi masira yung hindi mag back to zero yung trabaho kasi mas maganda guys kung napalitan. So ito guys yung papakita ko sa inyo, papalitan natin ng binunot ko na yung luma guys. So ito yung motherboard niya guys. So binunot na natin, so lilinisin ko muna bago ko lagyan ng bagong power IC para makita nyo guys na normal siya. So maraming cost to guys, maraming lumabas ng Samsung A20 na hindi gumagana ang ilaw pero nagcha-charge. So buhay yung unit pero walang ilaw. So ito yung pinakamahirap na tricks guys kasi hindi nila malaman-laman kung saan nanggagaling ang sira. So dito ko ipapakita sa inyo guys kung ano yung tricks na ginagawa natin na para madali nyo mapalitan ang pinaka may balik sa normal. So kailangan nyo magpalit ng power IC na bago. So before nyo papalitan, kailangan malinis muna itong pinaka pinaka layout niya. Kailangan malinis nyo muna yung mga dating lead, kailangan matanggal niya. So pag natanggal, saka nyo lagyan ng bagong power IC. So ito nililinis muna natin para malagyan natin ng bago. So ganun yung ginagawa dito guys. Kailangan magpalit muna kayo ng power IC bago kayo mag-disable dun sa diode na ituturo natin. So yung tinuro ko kanina sa diagram, so yun ang dinidisable. So ito, papalitan natin ng power IC na bago. So ang code ng power IC na to ay 902-00. Halos kapareho din siya. The same lang po siya sa Poco M3. So ito yung lalagay natin guys bago ito. So para makita nyo na gagana yung ilaw niya. So ganun yung pinaka 101% na tricks na ginagawa natin. So wala pang nakakaalam na ganitong tricks na to guys. Ngayon ko pa lang sinishare sa inyo. So far marami na akong ginagawa na ganito. So pero ngayon ko pa lang ginawa ng video para may mga idea kayo kung ano yung may mapupulot kayong aral na ano yung dapat gagawin dito sa Samsung na to. Kasi maraming lumabas nito guys, hindi nagagawa talaga. So ito na po yung pinakasikreto natin na paano siya paganahin. So ang sira nito guys ay walang ilaw. So ang kailangan magpapalit tayo ng power IC bago tayo disable. So mamaya ipapakita ko sa inyo, ito yung luma natin guys na power IC. So wala na to guys. Ibig sabihin guys, tapon na to kasi nag-ground na to sa loob. So yung nilagay natin guys ay bago. So tatry natin to. Palamigin lang natin ng konti. So pero bubuksan natin to guys kasi andito yung i-disable natin na diode. So para makita nyo guys, mamaya full screen ko sa para makita nyo kung ano yung diode na dinidisable natin para magiging normal na yung ilaw. So ito yung way na 100% na mapapagana mo siya. So ito lang kasi ang karaniwan nangyayari sa isang Samsung A20, lagi siyang nawawala ng ilaw. Lagi nawawala yung ilaw. So yung best way na paraan para bumalik sa normal. So ang kailangan sundan nyo lang yung ginawa natin, automatic mababalik sa normal yung yung ilaw niya. So yun ang pinaka solusyon niya talaga guys. So kahit ang gagawin nyo guys, kahit mag-disable kayo pero hindi nyo papalitan ng power IC, wala din, useless din. So kasi importante talaga guys na papalitan ng power IC dahil doon yung circuit layout niya na nagkakaroon ng problema. Kasi isa lang ang dinadaluyan nito sa coil niya. So ito yung guys, isusum natin. So ito yung
i-disable natin. Tatanggalin nyo lang sa contact ng backlight IC. So ito guys, so dinisable ko na, so wala na siyang contact papunta sa backlight IC. Automatic guys, pag tinatry natin, magkakaroon na to ng ilaw. So ganun lang siya ka simple. So ito pa, bago na yung nilagay natin power IC. So kitang-kita nyo naman guys kung ano yung dinisable natin. So pag na-disable na siya guys, ibig sabihin hindi mo na pwede ibalik to guys, yung diode na to. Kasi pag binalik mo tong disable natin, automatic masisira na naman yung power IC. So disable lang natin siya para bumalik yung ilaw. Pero yung nilagay natin power IC ay bago. So normal na to guys pag sinaksakan natin to. So tatry natin para makita nyo guys kung ano yung kakalabasan. So check natin guys para makita nyo. So sasaksakan natin ng charger. So tingnan natin kung magcha-charge. Ayun guys, ito guys, so lumabas na yung ilaw. So 101% guys yung tricks natin na solusyon, 100% na solusyon na para bumalik yung ilaw niya. So ganun lang yung ginagawa dito guys. So talagang tested na to guys na ginagawa ko. So sana guys sa video natin, sana may mapulot na naman kayong idea. I hope na malaking tulong ito sa inyo. So kung bago ka man sa channel ko guys, pa-like na lang at saka pa-subscribe para ma-update ko kayo sa bago nating upload. So ito guys, simbolin na lang natin, babalik na natin yung mga camera para bigay na natin sa customer. So ganun lang kadali ito guys. So basic na basic guys, kahit sino, basta alam nyo lang yung power IC na ipapalit. Kailangan palitan mo na power IC bago nyo i-disable para back to normal. So ganun lang siya kadali guys. So ito guys, so gumagana na. So kanina patay ito, walang ilaw. So pinasa lang pala sa akin to, pinasa sa akin ng isang technician, kaso nga lang hindi nila kaya. So ito lang yung solusyon kasi meron tayong pamalit na pyesa. Ganun lang sa kasimple guys. So back to normal na to guys. So balik na lang natin yung mga tornilyo ay mga camera nito para bigay na natin sa may-ari. Ganun lang siya kasimple guys. Basic na basic. Basta tandaan nyo lang guys kung ano yung ginagawa natin. At saka yung pyesa na ginagamit natin guys ay kung ano yung mga ginagamit nating code ay yun naman ay 100% nagagana. Dahil yan tested na yan sa mga ginagawa ko. Dahil wala pa tayong in-upload na video na hindi tested. Talagang subok na siya guys. So wala na tayong ipapaano dito kundi sigurado 100% na yan. So ito na guys, okay na. Ibigay na natin to sa may-ari. Papakita ko lang sa inyo kung nagcha-charge siya. Ayan guys, nagcha-charge. So ibig sabihin okay. So I hope na makatulong sa inyo guys. Salamat at sa sunod ulit na video. Thank you.